So hello mga kaloto, welcome back to our YouTube channel, and today's video is gagawa ulit tayo ng panibagong set ng lucky numbers na pwedeng tayaan mamaya January 26, 2021 sa Swertres Lotto. So kahapon yung mga lumabas na mga digit sa draw ng Swertres Lotto ay 757 for 11 AM, 517 naman sa 4 PM at 019 naman sa 9 PM. So yung kahapon na ginawa nating set ng numbers ay medyo malapit tayo dito sa 4 PM draw ng Swertres, which is yung lumabas nga is 517. Yung atin kasi doon sa ginawa natin na format is 171. So medyo malapit dito yung ating ginawang format. So ngayon gagawa ulit tayo ng panibago para itaya naman natin mamaya sa 11 AM draw, 4 PM draw at 9 PM draw. So again guys, kukuha ulit tayo dito ng ating magiging lucky numbers dito sa binigay ni Rudy Baldwin na 3-digit combination. Yung 136, 139, 242 at 222. So let's start with 11 AM draw. So gagawa tayo dito ng set ng 8, 7, at 2. 1, 9, 7. 4, 6, 2. 5, 5, 2. So ayan guys, meron tayong 872, 197, 462, 552. So ito yung mga number na to, kinuha ko lang din dito yan sa format na to. So kung meron kayong sariling format ng pagkakabigay ni Rudy Baldwin ng 3-digit number, you can do it. Pero ito guys ito yung mga lucky numbers na na-combine ko using these numbers of Rudy Baldwin's vision. So let's go for the 4 PM draw. At yun nga sa 4 PM draw, yung lumabas nga is muntikan na tayong manalo, which is 517 nga yung lumabas. Yung ating number is 171. So medyo nagkakaroon lang ng konting assemble. Medyo nagkulang nga lang ng assemble, pero malapit na tayo doon sa number na yon. So dito gagawa ulit tayo sa 4 PM draw. So 4, 2 at 0. 9, 3 and then 8. 1, 5, 7. 7, 1, 5. So ayan mga kaloto, 420, 938, 157 at 715 yung ating nabuong digit lucky number na tatayaan natin mamaya sa 4 PM Swertres Lotto. So let's go for 9 PM draw sa Swertres Lotto na tatayaan natin mamaya-maya. So for our 9 PM Swertres Lotto combination, ito yung ating itataya mamaya. So guys, pipili lang kayo dito kung anong gusto niyo, pero kung may inaalagayan kayong mga number, pwede ninyong tayaan at paulit-ulit pa ninyong tayaan, walang problema. Pero this one is, ito yung mga lucky combination na gusto ko lang i-share sa inyo at gusto ko rin namang i-share sa mga kaibigan ko para tayaan din nila. Okay, 9, 0,
8, 9, 9, 3, 3. Okay, so ito na siya mga kalo, 356, 908, 993 at yung pinaka-last is 316. So yan lang guys yung mga nabuo nating mga lucky digits na pwede nating itaya mamaya sa 11 AM draw, 4 PM draw at 9 PM draw. So ayan guys, yan lang yung mga numbers na gusto kong i-share sa inyo, and gaya nga ng sinabi ko sa inyo, if you have own numbers, be consistent na tayaan ito, and at the same time, huwag ninyong papalagpasin ang araw na hindi yun mataya, kasi minsan talaga lumalabas yung mga numero natin kapag hindi natin tinatayaan. And maraming salamat nga pala sa pag-support sa channel na ito, and then sa mga bago at kabibisita pa lang ng channel to, don't forget to subscribe my YouTube channel and also hit the like button, and also don't forget to click the bell button na rin para pag may mga bago tayong video regarding sa Lotto is ma-notify po kayo. So hanggang dito lang guys, maraming salamat. This is RJ.